morning, good morning, good morning, good morning. Punta kami ng ano ngayon, Lingayen para mamalengke. So guys, no, magandang umaga ulit. Nandito ako ngayon sa Lingayen. So pakita ko sa inyo yung church na luma, no. Oras natin ngayon sa 7 AM Sunday. So ito yung last day namin dito sa Pangasinan. So mamaya hapon uwi na. Dito kami ngayon sa Lingayen para bumili ng cake dahil birthday ng aking lola. Yan. Ito yung palengke ng Lingayen. Pero ano yan, parang dinaing na. Ito, daming bangos ha. Ha? Nanel? So kung magkano daing? Tanong natin. Dito na tayo. Ano ba bibili mo? Ha? Nang ewan ko mo din. Bibili ka ba? Daing? Hindi mga ganyan ang dinaing. Grabe, daming bangus. Daing. Buset, ipon. Ha? 360? Ayun na sila oh. Sarap bumili dito. Bibili ka ba pa? Ng ano? Para sa pauwi? Ikaw? Kayo? Bumili si Airpat ng ipon. Ha? Ikaw? Kailangan may yelo ka niyan pag inuwi mo. Saan? Lulutuin mo na yan? Tapos? Ganon? Ganon ba yun pa? Para hindi masira? Oo. Palagyan mo na lang ng yelo. Uuwi mo pa ba yan? Okay.
Andun. Si Chong yata dinala muna yung ano. Kaya pag pupunta ka dito, kailangan ano ka, may pera. Kabili ka ng ano, hipon, ng bangos. Yan, bumili si Mrs. Kami ng 1 kilong hipon. O lang, pakilagyan na lang muna po. Okay lang. Dadali niya lang kasi na Maynila. Oo nga daw eh, tapos doon na lang. No? Gumagalaw-galaw pa to. Bigat saya. 750. Hindi na. Dati 750. May watat arapan nyo. Nakinig ka dyan. Ano yan? Anong isda yan? Pingaw. Ano po? Tingaw. Uy, yan na, tumalon na. Malaga. Baka may tawad na yan. Masasabi sila. Okay lang. Sa kanya lang. Napihilong mo lang. Ha? Bro. Yung ano, saan nagtitinda ng ano? Sara. Ngayon na, may sobrang isang guhit na yan. Ayun nila. Gusto mo Manila? 360 Kabilang side, puro baboy naman. Manok. Ayan. Tamis na ba o? May maliit din pala nila eh. Thank you. Yun yata itong malaki. Ilan ba bibili mo? Sila pa ba tsaka sa atin? Pa, gusto mo? Ito sa inyo. Ha? Bibili ako. Bibili ka? Magkano yung ganun? Kasi naman, sasabihin pa. Isa? Eh bakit yun ano? Ayan, magkano yan? Chong. Ba't ito magkano yan? 3? Mas madami. Ito, sabi mo mga dilis. Magkano tanong mo? Magkano raw yan? Magkano yan? Ano ba kukunin mo? Ito, tayo magkano itong ayungin mo? Oh. Ayungin? Ayungin. Danggit ba yan? Ay, danggit yata yan, Nil. Kaya pala. Nel, asan na yung espada mo? Ayun, pipili daw siya. Oy, iba na yan. Gamo, hindi na kanya yan. Nel, hindi na yan. Dito na. Pero may dilis. Di ba ito yung naalala mo bumili tayo kasama sila mama mo, di ba? Oo.
Yan na naman. Ano yung duwara? Ay, parang marumang na yan. Ilan na kami kumakain dito. Eh, dyan. Sigarilyas, okra. Ang masarap na ano, parang ano lang, luto mo yung pakbet lang. Itong puto. Doon na kaya yung nagtitinda ng mangga? Ayun ko. No? Ay, wala pa doon. Yung kuha mo ko. Ha? Ayun pa. Puto kalasyaw. Tawang lakad kami. Nahanap namin yung ano, Goldilocks. Bibili kasi kami ng cake. Init. Baka bukas na yan. Magbukas. Init na. Kala bukas na yung Goldilocks. Saan ba yun? Ito, bukas na pala nila eh. Nasimbahan ng Lingayen. Pabalik na kami. Mainit na. Nauna na siya kumain. Oh. Hindi. Nang buhok. Aray mo sa gupit ah. Oo nga eh, parang naka-wax eh. Happy birthday, La! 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 La, happy birthday! Oh. So bago kami umuwi, kakanta muna namin ng happy birthday yung lola namin. Nagutom na siya. Ito, marami. Pagkabalik ko wala. Day Lola, happy birthday to you. Oh. Gumaganon din siya, oh. Happy birthday. Happy birthday, Lola. Oh, Okay, next pa. takal. Happy birthday. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala, blow nyo. Kain na. O, kain na. Nelia.
O, kuha na kayo ba? Ayaw nyo magsikuha. Ayun na nandun yung money sa slider, babe. O, dali. Pala. Kumain daw kayo mo. Ang dami mong handa. Ang dami mong handa. Oh. O na, kaya na naman ulit. Nalikuha ka na. Yan, puro ano na lang yan, puro apo. Kulang pa kami, wala pa yung panganay, pangalawa, pang-apat, tsaka yung bunso kong kapatid. Yung iba nasa ibang bansa. So guys, nasa Kamiling na kami, no? Uwi na kami ng Manila. So 3 days and 1 night yata kami dun sa Pangasinan. Siyempre back to work na naman tayo. So mamaya na lang ako na mag-outro pagdating ng Manila. Maraming salamat sa mga nanonood. Hanggang sa muli, mahal ko kayo. Hi ho guys, good morning. So kagabi sobrang pagod. Biro nyo ba? 3:30 kami ng hapon umalis. Nakarating kami ng Novaliches. Sobrang traffic sa Kamiling Tarlac. Inabot kami almost 10 hours ang biyahe para kami nagbumiyahe ng Baguio. So maraming salamat ulit, no, sa lahat ng mga viewers. Na-miss ko kayo. Sa mga subscriber. Tagal ko nagpahinga. So hanggang dito na lang.